voice of the Good Samaritan. Naragse ngain ka pagkariputan Aniyang mandayta apagkahiribuka may salae tiin ka masid ka kung maranakalaeng hindi na maswa sumbati ka sa pulang di ka punte na masinekin wala tayo susulbar iti sa aming ang problema sang amang baybay ang kadagiti anak na kung maranakalaeng hindi na maswa isulae sumbati ka sa pulang di ka punte na umasidekin sulbar iti so aming ang problema di mo maliklikan di problema kapada sang tibiyagit aduda mapagkapuirig ng kaputarigiriga pusong nariribok kaya nagsansanay itad mo ken Jesus iti so amin abang pantod ay tapuso itad mo at dalik ka kintuana ket itad na tuken katana ket inana nuwadalitay at damit tiragasa nuwadasip nge adamit lawa nuwadati krus adamit korona tilikudan ti ulap init naranya itad mo ken Jesus iti so amin abang pantod ay tapuso itad mo at dalik ka ketwana ken itad na tuken katana ken inana maliw
waka kumaong kapsat ko. Kumita ka laeng ken ni Kristo. Di ka imbagan ang pagkamana. Di nakatupulos abay-bayan. Itin mo, itin mo, itin mo ken Jesus. Iti so amin apapantot ay tapuso. Itin mo, itin mo, agdalik ka ken Juana. Ket itin na to ken katana enina na. Itin mo, itin mo, itin mo ken Jesus. Iti so amin apapantot ay tapuso. Itin mo, at dali ka ken Juana. Ket itin na to ken katana enina na. Ket itin